ng aliwa. Banapakilalaming dangalanan ng pamagobra, kapamilataning pamanyapatmi karing mismong obrami, king mitmong sipagan at kalausan alo. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kay kami. Ban akilalaming dewa kananing pamagdulak king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap, king pibanjana ni tingyato. Banidake milaring aliwa king gelingan mi para king kasaplala naning komunidad. Bantanggapan mi keng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. Baning banalay espiritu tayranes pasiknangan ning Santo Papa ding obispo ampon ding pari. Ban mi pagkalubanan kaming dakalabokasyones king pamagpari at biyerelihiyoso. Ban adalaming beruan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. Banting nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baloming kilalanan kinging Diyos, yang makiupaya kaya kami ampon ting sabla. Banting oras ning kamatayan, makasadya ka ng lungod king karinaning igpaming at tsubanwa. Ban kanita matya kaming atsuking kapayapan at pamikasundo, kang Kristo, ampon ka ring paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinobling mebye. Banding kapatad ming may ngayaw na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngini po tayo tamong manalangin para ka rin sarili tang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan, abalayan ng Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami, ingala ng gamong sawo. Ginoo, binyemay Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamo po.
Pat, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maya payamak po. Maya payamak po kaya kayungan. Kambe da po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po ni Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodang Kiabaitan, di Paul Elijah G. Mandap, Edison Rosultay, Jenny Gonzalez, Mutok. At timuring kapasalamatan da di magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal, king karelang 41st wedding anniversary, Mr. Efren and Mrs. Elizabeth Calma, at timurin di Mr. Joslado and Mrs. Avenida Nieves. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Funsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Dietz Elita David and family, Marie Malonzo, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para kay malalagwang kapaldanan dari Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Felipe at Corazon Pajardo, Pat Ahos, Rolly David, Rosario de Marucot, Jeronimo Lazaro Jr., Joy Manalo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Espirijon Kayanan, Mark Antonio, Charito Obsequio, Monica De Leon, Ranilo De Irit, Alaysa Rain Tulio, Michael Alfaro, Celia Lagason. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Natividad, Jose Ulysses, Mignon, Consuelo, Narciso, Lydia, Pedro, Cesar, Jessie Isabel, Cathy, Bianca Marie, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Kilagining impam po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutamang Iso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, may payabak kay kay po, at ating pong bisita ay Christine, niya pangadita la po resad lang ni epektuan, kaniting bagyo. At bang katabebet ang tampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat sisyan, di kasalanan tamot, manyat pantawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Ikang king mayap mong pilibluban, peniwala mo kang San Pablo, ing pangayatad ng Ebanghelyo, karing pagano, Ginoo pakalulu. Igang king pangayagom at pamanalig mikeka, timawa kamit panatagalub, makalapit king Diyos, Kristo pakadulo. Igang king kapamilatan mo, bilalag ding Diyos, ing kayang lihim, kaning apostol at propeta, Ginoo pakadulo. Ing Diyos, may paintutu, pakadulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, ing sala ng Yesus, sinbulat na ing karalumduman ing sama at pamikasala. Mayaws kaniting sala, adwan ming kekang patnube. Iubog mo saring biyemi, king kekang katutuan, ading puso mi king lugod mo. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Abalitan nyo na siguro, king ing Diyos, agpangking mayap ng pilubluban, peniwala na kanako iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanako ning Diyos, ing lihim ng parasan, antimo ing abanggit ko ng minuno. At kabang babasan niya iting sulat ko, abalo yu nung nanuing anting dyan ko, king misteryo tungkol kang Kristo. Emi pisyag iting misteryo karing tao, king may ngalabas sa panahon, dapot ngeni, bilalag na ning Diyos, king kapamilatan ng Espiritu, karing kayang banal apostol at propeta, inlihim ya iti, king kapamilatan ng mayap a balita. Atin lang dakering pagano, nung makananong atin lang dakering Hudyo, king kanwana na ning Diyos, dake nala naman ng metong akatawan, at karake nalo, king pangako ning Diyos, king uli ng Kristo Jesus. King uli na ning mayap ng pilubluba ning Diyos, gawa na akong talasuyo ning mayap a balita, king kapamilataning kayang kayupayan. Ako ing pekamababang diling uri karing pinili na ning Diyos, makanyan man, pigkalub na ning Diyos kanako ing obrang iti, ing ipanaral ko karing pagano ing mayap a balita, tungkol king alangangga ng kanwanan, amalyaring atagpon kang Kristo. At ipalino ing sablang bage nung makanano ng depatan ng Diyos, ing lihim ng kapagnasan. Maluwat na namuring lilihim itining Diyos, amiglalang karing sablang bage. Bangking kapamilataning iglesia, mi pakilala ngeni, karing pamuntok at karing kayupayaning banwa, ing alanganggang kabyasnaning Diyos, ami pabalo karing miayaliwa ng aske, makayagpang iti, king alangangga ng parasan, akeya namang tiparan kang Kristo Jesus, ake katamong Ginoo. Uli na ning pangayagong tamo at pamanalig kayo, timawa tamot panatagalog, makalapit king Diyos. Ing amano ning Ginoo, saklukong danum, kagum ning tula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Ing Diyos, yang talapagligtas ko, yaing ka kong panaligan, at ala na akong pitakutan pa,
Dirina na akong upaya at sikanan, yain ka kong kaligtasan, nung makananong makaibiyetula, ing danong ing mau, makanyan lang tumula, ring memalen ng Diyos, potang iligtas na la. Pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king lagyuna, ibali tayo karing sablang bansa, ing depat na, ipamali tayo, bang mi parangalan nyo, ing lagyuna. Dalit kayo king Ginoo, uli ning mayap adepat na, pabustan nyo ing balang metong tingsyon, uli sakya at dalit, uling marangalyo ing banal ng Diyos ning Israel, manuknangan nyo, busal ding kayang memalin. Anting sala, paras mo kako ing bendisyon mo, at dingutos mo, ituro mo kako. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa aking may pabalitag pangkang San Lucas. Jesus nga nakaring kayang alagad, nung balo namo ning buntok ning pamilya, nung nano yung oras datanging mapanako, magsadyaya at na paintulutan milubya king pibale-balena. Ikayuman sukat kong magsadya, uling datanging anak ning tao king oras, ay iwasahan. Kitang lang Pedro, Ginoo, sasabihin nitin talimhaga para kaya kami o para karing sabla. Pekibat ni Ginoo, ninuwaring ipos sa tapat at matalim. Aliwawari tang pinabilinan ning kayang Panginoon king kayang pibale-bale. Ban mo niya pamangan karing aliwa pang ipos king oras ning pamangan. Ngunit ang ipos sa ito, nung das na ning magobra ning kayang Panginoon king pamagbalik na. Wasa sabihin ko kay kayo, panibalanin ning kayang Panginoon king sabla ng pibansyan. Dapat nung ingipo sa ito, sabihan na kisarin na iagagatan ng kakong Panginoon. At pagmula na lang pamugbugan ting aliwang ipos, alalaki at babay, at manganyat minum at maglasing. Datang niya ing Panginoon na itang ipos sa ito, king Aldo ay na paninayan, at king oras ay nabalo. Ating Panginoon na parusaning emonano at yabe na karing taksil ay ipos. Ing ipos sa makibalo king kaburyanan ng kayang Panginoon, dapat naman magsadya ni tinupad man. May parusan niyang batbat ay nadala-dala. Dapat ing ipos ay makibalo king kaburyanan ng kayang Panginoon at darapat karing bage asukat ng ikaparusa. Ni parusan niya man, mayan mo. Ing ninumang mirinan dakal. Dakal ing mayawad kaya. At ninumang mi pagkatiwanan dakal. Dakal ing pakibatana. Ing mayab ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Gandang morning. Ang ating pong unang pagbasa ay sinasalaysay ni San Pablo ang simula ng kanyang pangangaral, ang kanyang misyon para sa kanya.
ito'y tinanggap niya mula sa Panginoon, ang kanyang pangangaral. Ipinagkatiwala, sabi rito, ipinagkatiwala sa akin ang tungkulin para sa inyong ikabubuti. At ano ba itong tungkulin na ito para sa kanilang ikabubuti? Ang ipahayag niya yung lihim ng Diyos. At ang lihim daw ng Diyos, sabi ni San Pablo, ay ito. Sa pamagitan ng mabuting balita, mayroong bahagi ang mga pagano. Kung paanong mayroong bahagi ang mga Hudyo. Meron silang bahagi sa biyaya ng Diyos. At sila rin, sabi niya, ay bahagi din ng isang katawan. At sila'y kabahagi sa pangako ng Diyos sa pamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kaya si San Pablo po ay tinawag na apostol sa mga pagano. Na para sa kanya ang mabuting balita ng kaligtasan na pinahayag ng Panginoon ay hindi lang nakaukol para sa mga Hudyong kadugo niya, kundi ito'y para sa lahat. Pag sinabi pong pagano, o kaya Gentiles na ating nababasa sa banal na kasulatan, ito'y natutukoy sa mga hindi Hudyo. Kaya ang kaligtasan na hinatid ng Panginoon ay ito'y naukol para sa lahat. No? At sa panahon pong ito, yan, kahit tayo bahagi at tayo nabahaginan nitong kaligtasan na ating pinapaniwalaan na galing sa Panginoong Hesukristo. At sa ating pong ebanghelyo, ganito rin ang tema niya, ukol din sa pagtitiwala. Dito, yung mga alagad na nagtanong kung ang talibhaga ng Panginoon ay para sa lahat. Pero ang pinunto ng Panginoon ay parang una muna sa kanila na sino ba ang katiwala na tapat at marunong. Hindi ba yung sabi ng Panginoon, hindi ba yung pinagkatiwala ng kanyang Panginoon sa kanyang tahanan para magbigay ng pagkain sa kanyang mga alipin sa oras ng pagkain. No? So, ito po'y pwedeng interpret, no, sa yung mga namumuno tulad ng mga apostol tungkol sa kanilang tungkulin na pagkain. No? Pagkain po dito pwede nating tignan bilang ang salita ng Panginoon. Ang mismong mensahe mula sa Panginoon. Kaya parang mas angkop itong ebanghelyo sa lahat ng mga tinawag para alagaan o kaya lingapin ang mga lahat ng mga sumusunod sa Panginoon. Kaya sa akin po parang mas angkop sa akin ito, no? Dahil kami mga pare ang naatasan para kayo po'y lahat ng mga sumusunod sa Panginoon ay aming arugaan, no? Kaya lingapin, to take care of. No? Kaya sabi rito, malaki ang responsibilidad ng mga pinagkatiwala ng mas marami. Kaya kami pong mga pare, kung kayo po'y pinagkatiwalaan din ng Panginoon, mas malaki ang aming pananagutan. Pero anyway po, on your part, hindi lang naman kaming mga pare ang pinagkatiwalaan ng Panginoon ukol sa pagpapahayag ng kanyang mabuting balita ng pagkalinga sa isa't isa, kundi ang bawat isa sa atin sa pamagitan ng ating binyag, tayong lahat, pinagkatiwalaan ng Panginoon na maging kabahagi o kasama niya. No? Kasama niya. Pinili niya tayo para tayo rin atasan niyang lingapin, arugain ang isa't isa. Kaya
dito po tayong lahat ay we are all responsible and accountable to the Lord. No? At ang isa pong medyo nakakapangilabot na narinig natin sa itang ebanghelyo ay yung darating siya sa araw na hindi natin inaasahan. So kung tayong lahat ay kanyang katiwala to take care of one another, ang pagbibigay sulit, ang pagbibigay report sa kanya ay hindi nakatakda kung kailan. Walang particular date, kundi anytime. No? At dito po ito yung nakapangilabot tinitignan natin to bilang ang araw ng ating kamatayan, ang araw ng ating paglisan dito sa mundo. Doon tayo titignan ng Panginoon kung paano tayo naging tapat na kanyang katiwala. At alam naman po natin, talagang hindi natin alam kung kailan ang araw na yon. Hindi natin alam kung sinong mauna at sinong mahuli. Hindi pa po mawalay sa aking isipan ang nangyari dito sa Santo Rosario, yung mga pinatay na mag-asawa, mga online seller. Sino mag-aakala na yun na kay bata-bata at namamayagpag sa kanilang business, no? Sigurado nagsimula yan sa maliit pero napalaki nila. At hindi pa man talaga nila kumbaga napakinabangan yung kanilang pagpupursigit, pagsisikap pinakilaman ng kanilang buhay. Parang napakasakit na parang sa atin din po kung minsan ganun hinihintay natin yung sa mga senior magre-retire at nakapag-ipon ka ng konti para sa iyong retirement, bigla-bigla may nangyaring trahedya. Marami pong ganyan, no? Yung isa pong kaibigan ko minessage ako kahapon, humingi ng panalangin kasi hindi sila makapag-move on. Hanggang ngayon, kahit na sabi niya, sinurrender niya na lahat sa Panginoon. Kasi po nakabrod ng kaibigan ko, yung isang anak niya dito sa Pilipinas, 2 minutes na lang, makakauwi na sa kanilang bahay o sa bahay ng kanyang girlfriend. 2 minutes na lang, malapit na lang, makikita na yung bahay. Nakamotorsiklo. Binunggo ba naman ng isang sasakyan, minamaneho ng isang 70 years old na babae. At namatay po yung anak niya. Kuminsan ang hirap, napakahirap unawain yung mga ganyan. No? Pero ito nga, itong realidad, no? Anytime mayroong mauna, kaya dapat nakahanda rin tayo sa sakit ng idudulot nito na siyempre on our part naman yung alam natin na anytime pwede rin kunin ni Lord ang buhay natin. Kaya dito sa ating ebanghelyo parang sinasabi sa atin talagang dapat tayo laging handa para dito. Hindi titignan ito bilang bigla-bigla lang o kaya masakit, kundi isang araw ng ating pakipagtagpo sa Panginoon na nagtiwala sa atin at nagtitiwala sa atin. Kaya ika nga po, dahil ito'y walang katiyakan, ang pangalan ng ating ebanghelyo ay yung tayo laging handa, ginagampanan ng ating mga tungkulin, ng ating responsibilidad, laging tapat sa mga pinapagawa sa atin ng Panginoon, tapat sa kanyang kalooban at sa kanyang kautusan. Amen. Ngayon po ating idulog sa pindamang kailingan. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka rin miyembro ng Meto Balayan ng Diyos, mabiyasa lang may biye-biye akalupa ring taong magbante,
para king panyatang ning karelang Panginuan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang bansa, mabiyasa lasanang misaupsaw, para king ikalaganap ning kapayapan, at pamisan metong apik mula ng Kristo, niyang tinipaya kitiking yato, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring kayanakan, elasana magpabayaking sarili, nune bagkus, mabiyasa lang magsadyaking karelang paing tungulan, ipanalangin taking Ginoo. Para kekatang makatipon keti, maging masigasig tasano, king pamanupad, king kekatang katungkulan, amik mong lugod, at akibatan, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. O mapamakadulong ipa, pepatibayan mi, ing metong alanganggang tipan kang Abraham. At ularan mi sana, ing matiben ang kapanaligan, ang kaking miras keking pengako mong balayan, alang-alang kang Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kaya tamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Uy, paming miglalang, kapamilatan din kaya kang sakramento, ipagkadumok kaya kami, ingupayan in kaya kang grasya, mananasan ang iting Eukaristya, sa panaking sumuyang bipmong katapatan kaya ka. Tiyadan miking kapamilatan ang Kristong ginumi. Ang ginuma manatili kaya kayo, yat na yor ang puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tama. Tunay piling karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos mayipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali sa lugod pag masusyan ming kayang kamatayan. King mabiye kasalpantayan papasyag ming kayang pangasuling mebiye. King ganapakapanaligan panayan mi, ing panyatang ng mitmong kaligayan. Mulinita kameri sa Blancoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya ng tuknang, ngaming babye, kapurian kaya kang.
katasa. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Nulinita pagparalang kumi, pabanalan mo sa reting ayin, ting Espiritu mo, ban para kaya kami, madyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayamidang kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pirasune, binyene, kaling kayong disipulo nga natanggapan niyo iti ko, anad ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay malingapunan, kinwaning kalis. Pasbayang pepasalamat kaya ka. Nabinyene yung kalis. Kaling kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko, minong ko kaniti. Itiin kalis, yung ka na akong daya. Yung daya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kaya't para kaning sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Natanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasak tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan niyo ipa, ing kamatay na tama niyo binang may biyaning anak mo, marami kaya kayo ting tinapin, ing biyading kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamuha mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap king lugud, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mula naman, di kapatid ming pepaynawan at maninayang sabling miye, lalo na na Jessie Isabel. Ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakadulwan mo kengan. Gaman mo kengang karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhenido ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupat kiman mong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, purian dakat parangalan, mangdaman king alanganga. Ngayon manalantang may mong kapaniligan na lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipangalit, supapan mo, sa Manila mo, datang kaya kami, kayarian mo, ipamingko ng lumo, kaya tisuri, pantiban mo, ning kapanayan mi, king Algondo, hindi mo kaya kami, king Algong ini, ang punin patawad mo kaya kami, ring sala ni Kirko, king pamamatawad mi, karin, may kasala kaya kami. Ay mo kaya pa isawag king tukso, ikabos mo kami kisablang. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagad mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kaya kang pangalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming tanapangabos. Kaya kayong kayarian, at yung kayo pa yan ligaya. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakong ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen.
Ing kapayapaan ng Ginoo, mantabi sana, kapilan man kaya kayo. Hinggang kapatatangan po, masyatangin po gayang kapayapaan. Kapayapaan, kaya kayo nga po kapayapaan. Kordero ng Diyos, sa milalakog, kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakog, kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakog, kasalanan ng yato, bigyan kami ng kapayapaan. Ning malugod at magkakatang Ginoo ng Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, nung tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ngayag matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmeng naman mo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkaluban na king dake, king biyemo, at sa upan na king miyatad, king lugod mo, king mabilog ayato. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. King ginuma na dilya kaya kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos, sa may ipangtutu, ingin pa, puning anak, ang puning banal espiritu, may arinig kaya katang kapag masusyan, o may taneng paligay ng Diyos, kapamilatan ding pamibiyebiyet amo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya poras kay man. Maraming salamat.